Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa'yo na wala pang 30 o hindi pa umaabot ng 40 pero ang dami ng kulubot sa mukha. Ano ba? Problemado ka ba? Nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Mara Tony. Tamang-tama ka ng istasyon na napuntahan, B. Kasi kung gusto mo at naghahanap ka ng usapang kasarapan at pampahaba ng buhay. Kanina nga, nabanggit ko. Alam mo, sa panahon ngayon, no, marami na rin ang nagiging intentional sa kanilang mga kaitsurahan. Oo. Siyempre, nasa digital world na tayo kung saan kagaya naming mga DJ, siyempre, kung noon ang naririnig nyo lang po ang aming mga boses, ngayon po, pati na rin po ang muka, requirement na. Kailangan meron din daw kaming face card. Kung gusto nyo mag-audition sa Love Radio, ay wala kaming opening. Pero yun ang laging iti-take note. Kailangan may face card na. At speaking of face card, syempre mahirap naman kung kagaya kita na hindi naman lumaki ng Nepo baby. At dun lang tayo sa mga side na in the middle class of the family. Hindi masyadong malaki ang sahod. At hindi rin naman ganun kayaman ang pamilya. Siyempre, dapat gagawa ka ng paraan. Paano nga ba magiging mukhang kaaya-aya at mukhang, alam mo yung pag nakita ka talaga wow! Yung, alam mo yung pagka, gusto mo bang makakuha ng ganong reaction? Yung pagka naglalakad ka, kunyari nasa isang iskinita ka, o umattend ka ng birthday party ng kumari mo, dadaan ka dun sa mismong entrance o sa main door ng birthday, mapapansin mo na, ay, bakit ganun? Parang lahat sila, all eyes on me. Pero syempre, makukuha mo lang yan kapag ka may maganda kang balat. Oo, naku! Kaya sa mga medyo nangungulubot na tingnan mo muna yung mukha mo sa salamin, mapapansin mo kapag ka medyo marami ka ng wrinkles o medyo dull o medyo nangingitim yung ilalim ng mata mo, dark under eyes ang tawag dyan, baka kulang ka na sa collagen. Ano nga ba? Ano nga bang may bibigay ng collagen sa katawan? Sa mga hindi nakakaalam, itong collagen na to, sobrang halaga niya sa katawan. Na pwede mong mabili sa murang halaga lamang. Alam mo nga, isang beses share ko lang, no? Sabi ko, ano ba kang pinakamurang source of collagen? Pinakamurang source siguro kapag pupunta ako sa isang Chinese restaurant. Dahil nga raw kapag kumain ka ng chicken feet, ay nako, ang sarap ng chicken feet. Yung mga tipong pag kinain mo, pag sinubo mo, hindi mo na maibuka yung bibig mo. Dahil sa kanyang lagkit. Pero ito pang lagkit na to, ito pala ang pinakamataas na may collagen production sa parte ng manok. Masarap palang kumain at sumipsip ng paa. Ano? And syempre, speaking of collagen, alam mo, isa sa mga pinakamahalaga rin sa paggamit ng collagen. Kung ikaw rin yung tipo ng tao na nakakaramdam ng pananakit ng tuhod, yung feeling mo, sakit-sakit ang likod mo, hindi ka naman nagbubuhat. Ang binubuhat mo lang naman, isama ng loob sa asawa mo. Pero yung likod mo, parang di mo mawari na para bang buong araw ka na nga nakahiga, sumasakit pa likod mo, tas ang bata-bata mo pa. Diba? Kaya minsan dapat talaga malakas ang or mataas ang collagen intake. Oo. Kaya dapat ngayon pa lang nagbabalat ka na ng mga chicken feet. Mahirap lang lutuin ng chicken feet, sa totoo lang. Diba? Kapag tatanggalin pa yung mga kuko, babalatan mo pa dahil syempre hindi mo naman alam kung saan tumapak yung manok. Pero ang mahalaga, meron na tayong main source of protein na murang-mura lang at syempre collagen, B. Pero ano nga ba kung usapang collagen palit tayo, maya-maya lamang Hawak ka lang dyan, stay put at naniniwala kung patagal na patagal, pasarap ka ng pasarap. Kaya
hold on tight. Ako'y magbabalik maya-maya lamang before na makinig muna ng Feel Good Music. Ay yung Feel Good Tuesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1